channel. It's me again, Renza. It's me again, Renza, and today, maghimog yung mukbang video, guys. So, mo na yung celebration sa 1K subs sa akong channel. So, second time nila siya na mukbang sa akong dili. So, natay challenge. Wait lang. Natay challenge. So, maghimo mi og video mukbang with a twist. Char. So, moto. So, ipakita sa nato nga ang kuan ay sa challenge. So, ako ding makauban ani nga video, guys, kay si sa akong kauban diri kay si Rizel o si Rhea. So soon na maghimo sila og vlogging channel. So sa akong channel so karon ipakita naman kung sa mga pagkaon. Yes. So salamat kayo sa sponsor namo na si Rizel. Di ko lang ako. Ikaw sponsor ko mo ng celebration. So first we have French fries na hapit ang May BFF fries from Macdo. Happy to siya Mauro. yes, so fast food mukbang din siya. Yes. So among food gikan sa Macdo first, which is fries among gipili kay best seller man ni siya sa Macdo god. From Macdo gihapon. Nuggets. 10 piece. Nuggets. Ano na? Ay wala yung sa one. Wala siya. So from Jollibee, Di na kayo ni Daghan no kay kusog ni Kag. so from Jollibee, isa ka bucket. Char, katara na yung 6 pieces kay wala may budget. So spicy tanan. Depende ito lang ni yung budget. Dahil namin gravy. Mora na siya, kay mora may ma-afford. Coke. Coke and ketchup. First, let's pour the Coke. Ay isa kay ang atong mukbang na ni twist. So nakagi-challenge sa ilaha. So maghimo mi og nagmukbang mi nagkaon. Magbutang mi og lipstick sa amuhang mga lipstick pod lips. So magbutang mi lipstick. So among challenge sa end of the video dapat dili siya ma-erase. So kung kinsang pinaka-erase so, kung kinsa ang pinaka ma-erase na lipstick mo, ay magbayad sa aming kaon. Namangutang mata. So, ready na ang among mga lips sa among gamig reaction. Saan pag-grade Jane? Si open na. Nakalimot na ko sa lipstick. Ba, nuggets na rin mga chicken. Lidong. Ay, nuggets na rin. Ay, nakalimot ko sa yung lipstick. Depende sa niyan. Yang. Kung saan mo dami? Ano? Kaon lang. Lamig no? Jai lunes na palugma. Jai trabaho na saan. Ano? Nagambog na. Ano pangalan? Chicken sour. Ano naman? Salt ulit. At chicken. Chicken. Ano na? Diyan bag mo yung chili sa isa dali ah. Pero maklaro ito mga kinsa at lima ko. Dili ba? Paspas. Inherited. Parang kuhaan ba ka lang? Haring ko eh. ASMR. Kaya may SMR. Kaya na crispy ang Jollibee. Ano tawag? Just delicious man eh. Pwede mapapang-lipstick. Ano po? Mukbang ang parang ganda sa baksa. Guys, kailangan ba mag-vlog ko? Rice. Sa mga friends ni Rizel Gare, gusto mo man na i-vlog siya. Masya kabalo sa ilahang title. Ay, title. Pangalan ng channel. Yung ko na eh. Hindi ko mo. Yung ko na sorry. Amang na sila. Nagkabalo mo story. Amang siya dyan eh. Sa kabila ng storya.
Kasi ano, kung wala magkamuti akong fries. Hindi lang mo ako. Kaya na mo kasi magka-fries. Ito yung pretero na. Ano? Mapapa-lipstick. Ito mo, ito ang kuha na sabi ko natin sa mapapa-lipstick. Saan ba yan? May bayad. Parang yung chicken dong. Hindi. Sa kanila akong jodo. Lusay na ka ba yun? Diba? Gusto niyo chicken, right? Mukhang sa jodo. Dalawa. Ay, Rihanna nga. Mukbang-mukbang mo. Ngum ka lang. Halang? Luwak. Alang. Ayan, Ang sakit siya ka-juicy. tawa lang naman. Ako nga ito talaga. Upa. Ito na si Kaka. Pabuka-buka ka. Good thing. Kung hindi ako lang. Parang, uy. Kaya ngayon siya. Samyang challenge. Meron sunod. Ano kaya? Hindi ka kaya samyang challenge. Kasakaran yan. Ano yun, pangatag, di mo ka mo nagkaon. Ha? Ano yun? Sorry. Pero nakakaano. Update sa mga lips. Ah, ako daw. Imagine na daw ang baba nga. Ano? Ano sorry ah? Ano yun? So, well, nangaon me para natay topic na magbugtong me. So, syempre, ako ang mani channel. Ano Sila ako. So, sila ako pangutanon. So, dali, ready? Ayaw pagtanaw. Number 1. Sige, 9 pesos ako ha, kung pinsem ako. 1,000. Basta. Sige, akong ikuha na kaya nakakita na ka. Una, Marunong ka kasi. bumili ako ng alipin. Bumili ako ng Bumili ako ng alipin, mas mataas pa sa akin. 1, 2, Payong! no. Payong! Payong! Oh, gano'n na ang mali mo. Hallelujah! Ano? So, napay chance si Rizel. Gina. Ay, kita na siya sa answer. Wala ba? Nakita ka. Wala lagi promise. Sige, otro na ko ha. Bumili ako ng alipin, mas mataas pa sa akin. 1, 2, 3. Balay nga ako ah. Wala na. So, hindi mo Wala na. So, buktong number 1 pa lang, wala na sila kakubag. Ang answer is sombrero. Ah, offer pa na ang bulok sa So, apit-apit yung answer tayo. Kaduhang bugtong. Nang ihulog ko ay buto. Nang hanguin ko ay trumpo. Hoy, nang ihulog ko ay buto, nang hanguin ko ay trumpo. 1. Ayaw po ng lesson. Ayaw. Di ba? Wala. Oh, prutas. Prutas. Kasoy. Prutas siya nga puti. Ay! Dili! Kalimutan! Singkamas! Singkamas. So, nawa 1 point kasi yan. So, bugtong number 3. Dumalagi kayo. Dalawang batong itim, malayo ang mararating. Ha? Dalawang batong itim, malayo ang Ako mararating. nag-suggest ng Clue. Kuan siya, parts of the body. Parts of the body. Basta. So, check yan.
Check na siya. So, answer? Mata. Mata. So, bugtong number 4. Kanay, pata. Sa'yo na kayo ni, kanakabata ni kayo siya ng bugtong. So, dapat papaspasay. Papaspasay ni. Nagtago si Pedro, nakalabas ang ulo. Lansang. Ay, oy! Kuha na, oy, nail. Dapat nail. Patay. Lansang. So guys, sa mga Tagalog dira, ang lansang di ay kay Pako. Pako. Okay, nabit. Anak. Itong number 5. Maliit na bahay, Di ba? puno ng mga patay. Imo ni, di ba? Ah, posporo. Matuwa-puto na ko. Posporo. Bugtong number 6. Tubig na nagiging bato. Batong nagiging tubig. Asin. Asin. Tama siya. Oh my God! Tubig ginagikan? Oh, Dagat? Oh, Yes, of course. Ay, may balbas, ngunit walang mukha. Tanda ko. Joke. Kuan siya. Clue. Permente siya. Kanang ginabaligya siya sa gawas ka na magsuri. Wow, sa kanagay sorry sa kanila. Mo gani, pagkaon siya. Sagi. Now, Barbas. Rambutan. Ay! Mais! Ay! Mais! mais. Tama. Tama siya. So, 6 sila over na. 6/1. 6/1. Kani. Isang hukbo ng sundalo, dikit-dikit ang mga ulo. Ha? Isang hukbo ng sundalo, dikit-dikit ang mga ulo. Oh my God, I can't think for it. Dan. Naman na. Kuan siya. Panlinis siya, panglinis. Map. Brush. Sinihig. Silihig, walis. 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 Walis ting-ting. Walis namin nakabuta. Sama na, oy. Dapat gawa niya. Kumulis tambo. Lahi man na. Oh, mura gihapon. So, pila na. Ma'am, doon ka nakakook, ma'am. High blood, di ka na, ma'am. Ay, diabetes, on. Nakayoko ang Reyna, hindi nalaglag ang corona. Nalalaglag. Kasoy! Dili, oy, bayabas. Oh my God, guys. Ay, oo, nakabaya. Bayabas. Nalaglag ang bayabas na lata. Ako. Kaya isa-isang plato, kita sa buong mundo. Char. Buwan. Na. Bilis Sa ilalim ng puting buwan. Hello. Kung tawagin nila ay santo, pero hindi naman ito milagroso. Santol. Sana all. Tama. Sana all bright. Alsa. Alsa ka. Ano ba? Bugtong-bugtong. Kulay dilaw. Ngipin. Ako walang ibon. Hindi nakakain, pero gustong-gusto ng Ang daga. Buong. Nabalik pa gila. Gila mo, dahil mo gusto. kung kailan mo pinag-strike. Cute mo tukoy ko sa una. Nagano Yung ako ba? bumontay na to sis. So yan na naman. So, isa na lang ka-chicken. Ang french fries lang, ang daghang. Wala pa gravy, ang bot. Giinom ni Riz eh. Ano yung ginulong yung manok dyan? Ako si Paul. Ano na? Ang dami na pa sa lamang ko. Ako may sulod. Ayun nga. So, wala tamang vlog. Mukbang vlog. Wala daw sulod ang goal. Kaya na ano. Celebration niya sa akong pag reach sa 1,000 subscribers. Kaya ako siya. Walang lip. Pati ayos. So, din. Salamat sa mga subscribers. Ako na, ako yung baog. Pag yung mata, magubag pag mata. Para to guys. Salamat sa pag-subscribe sa akong channel guys. So, sila pohon. Bawal ng lawas. Pohon may lawas. Baka pag may So, time. mag-vlog na sila. So,
support na to sila. So, moral to guys. So, ano daog sa among lips challenge. So, kinsa man ang daog. Ay, naku may ako. Naman, ito tanan, may tabo. So, may tabo. Ito nga. Subayin bahay, may subayin ba? Yan, pagkatapos So, moral na guys. So, see you in my next vlog. Thank you for watching. Bye! Bye.